Amen. Hello, church! Good morning po. Tayo pong lahat ay tumayo. Inaanyahan ko po ang lahat na batiin po natin ang bawat isa. Tayo po ay umikot at batiin po natin ang ating mga kapatid sa Panginoon. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ipalakpak, ipat ay magsabing Diyos ay buhay. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, Panginoon, salamat, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. Hallelujah, salamat sa buhay, Panginoon, na nandirito, Panginoon. Ikaw ang aming Diyos, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Walang ibang pupurihin kundi Ikaw lamang, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord Jesus, hallelujah. Spiritong banal, kailangan ko makapangyarihan pagsamo mo. Puso'y umibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo, ako ay lalago. Espiritong banal, kailangan ko makapangyarihan pagsamo mo. Puso'y umibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo, ako ay lalago. Ako'y lumalapit, ang buhay ko'y sa'yo lang. Akayin mo at angkinin, puso'y paningasin. Di maikukumpara ang buhay na mamasdan ka. Sinasamba, minamahal kita. Espiritong banal, kailangan ko makapangyarihan pagsamo mo. Puso'y umibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo, ako ay lalago. Ako'y lumalapit, ang buhay ko'y sa'yo lang. Akayin mo at angkinin, puso'y maningas.
salamat, Lord, dahil dinako mo kami muli sa lugar na ito para sama-sama kaming magpuri at sumamba at sumayaw sa inyo, Panginoon. Salamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na kaloob mo, Panginoon, sa amin. Lord, kulang pa ang sasambitin ng aming labi para ikaw ay aming pasalamatan. Sa umagang ito, Panginoon, patuloy kaming lumalapit at dumudulog sa inyong paanan, Panginoon. Hinihingi namin ang kapatawaran ng lahat po ng aming kasalanan. Sa isip, salita at sa gawa, sinadya man namin o hindi sinasadya, patawarin niyo po kami, Panginoon. Nais namin maranasan, Panginoong Yesus, ang pagsama at pagkilos mo, Panginoon, sa aming mga buhay. Pagpalain mo po, Panginoon, ang gawain na ito. Naangkin po namin ang tagumpay, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, sa araw na ito, uuwi ang bawat isa na bitbit po namin, Panginoong Yesus, ang inyo po, Panginoon, Lord, pagpapala, Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat po, Ama. Lord, pagpalain mo rin po ang inyong lingkod na inyong gagamitin ngayong umaga. Itago mo po siya, Panginoon, sa inyong likuran. Kayo po, Panginoon, ang patuloy na magbigay sa kanya ng double portion anointing power, Panginoon, in the mighty name of Jesus. Lord, I pray, O God, samahan niyo po kami, Panginoon. Buksan ang puso ng bawat isa sa bawat narito, Panginoon. Ikaw po ang magbigay, Panginoon, Lord, ng puso na kung saan maipokus namin ang aming po, Panginoong puso na sa pakikinig ng inyong banal na salita, Panginoon. Dahil ang salita mo siyang aming kalakasan, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kaya salamat po, Ama. Kaya sa umagang ito, sama-sama kaming magpupuri, sama-sama kaming sasaya sa samba sa inyo, Panginoon, sa inyong papuri pasasalamat. In Jesus' name, amen, amen. Amen. Napakasarap talaga magpuri sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, handa na po ba tayo magpuri sa umagang ito? Hallelujah! Huwag po tayong mahiya at sumayaw para sa ating Panginoon. Hallelujah! Ibigay po natin yung pinaka-the best para sa Kanya. Amen! Hallelujah! Talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa ang diriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuri pagsamba araw-araw. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buong araw-araw. Araw-araw magpupuri. Araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Minsan pa may sarap. Ay sarap talagang magpuri. Amen. Sa'yo, Panginoon.
aking tungkol sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba. O Diyos, suriin ka, dakila kang halaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Di sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan di kayang bilhin, sa'yo kulang na tama. Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Hallelujah! Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Di sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Di sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahang tunay na nadarama ko. Kasiyahang tunay na nadarama ko. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord God, Panginoon. Tunay nga nadarama namin ng Panginoon sa umaging ito ay yung kasiyahan, Panginoon. Dahil nandirito kami ngayon, Panginoon, malakas at walang karamdaman, Panginoon. Salamat sa buhay ng bawat isa, Panginoon, na nandirito, Panginoon. Kami ay nagpupuri, Panginoon, sa umagang ito, nagpapasalamat sa iyo dahil ikaw ay Diyos na mabuti. Salamat, Panginoon. Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad mo. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng
kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapangyarihan, walang hanggan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Mga pangako mo. Mga pangako mo. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat, O Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Pinahahawakan namin ang iyong pangako, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon.
Mga pangako, Panginoon, nagbibigay sa amin ng kalakasan araw-araw, Panginoon God. Salamat, Panginoon. Maraming salamat, O Lord Jesus. Salamat sa mga kapatiran na nandirito, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Wala pong ibang maitaas, Panginoon, kundi Ikaw lamang, Panginoon, dahil Ikaw aming Diyos na karapat-dapat purihin at sambahin sa umagang ito. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat. Ang lahat ay magsasabing Amen. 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 Sige po, maupo ang bawat isa. Praise God. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos ngayong umaga. Amen. Sige po, yung nasa bandang likuran, pwede kayong mag-move forward. Ayan. At yung mga bata ay ating tinatawagan. At pangunan tayo sa pagpe-pray para sa children ng ating pastor ng Pangasinan, Pastor Gab. Amen. Sige, lahat ng bata lumapit sa harap. Okay. Sige, lahat ng bata. Pastor Gab. Tuon po natin ang mga kamay natin sa mga bata. Sige po, samahan niyo po ako na ipanalangin ang mga batang ito. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, itinataas namin, Panginoon, sa pagkakataong ito, ang mga kabataan at ang mga batang ito, Diyos. Lord, patuloy mo silang pagpalain, Panginoon, sa kanilang buhay. At patuloy namin, O Diyos, na idinideklara na sa kanilang paglaki, Panginoon, ay patuloy ka pa nila, O Diyos, sa maranasan, maunawaan, at makilala ka pa nila sa malalim at Bibliang paraan. We declare, O Lord, for these young people, you will raise up, O God, professionals, engineer, doctor, nurse, accountant, O God. Even, Lord, the ministry, Panginoon, na ibibigay mo sa kanila. You will raise up, O God, pastors, Lord, teachers, apostles, prophet. Lord, in the name of Jesus, I declare all things, O God, in the mighty name of Jesus. And Father, I declare, Lord, na sa kanilang paglaki, Panginoon, ano man ang kanilang pangangailangan, O Diyos, hindi ka magkukulang. Because mararanasan nila, Panginoon, ang pagsama mo at ang pagpapala, Panginoon. Lord, sa araw na ito, sila po magkakaroon, O Diyos, ng kanilang Sunday school. Give them, O God, the wisdom, knowledge, and understanding, O Lord, to know you and to learn you more, O God, in the deepest part, Panginoon, ng kanilang puso, ay magkaroon sila, Panginoon, ng pagnanais na mapaglingkuran ka pa. Salamat po, Panginoon. We entrust everything unto you, God, sa kanilang paglaki at sa kanilang buhay. In Jesus' name, amen and amen. Okay, lakad lang mga bata. Punta kayo doon sa inyong Sunday school. Amen. Praise God. Napakabilis ng panahon at ngayon po ay unang linggo ng buwan ng Hulyo. At bukas makalawa ay Pasko na naman, no? Parang kailan lang, no? Ang bilis ng panahon, talagang napakalapit ng dumating ang ating Panginoon. Kaya kailangan ng mga Kristiyano, mga anak ng Diyos, ay laging nag-iinit, nag-aapoy sa pagmamahal sa Diyos. Sapagkat anytime di natin alam sa mga nangyayari sa daigdig ngayon ay andyan na ang mga tanda ng pagdating ng Panginoon. Talagang grabe na po, no? Ang mga nagaganap sa iba't ibang bansa, ang mga pagbaha, ang mga paglubog ng mga bahay, no? Ang pagkamkam ng hindi kanya kinakamkam, kaya ayon dinadala na sa kanya yung gusto niyang kamkamin, no po? So kaya nga po makikita natin na ang sabi ng Revelation chapter 22 verse 14 na sa huling araw ang masamay magpapakasama, ang mabuti magpapakabuti, no? So tawagin natin ang ating mga musician muli, ang ating music ministers. Sige. At patuloy nating aawitan ng Diyos, sasambahin po natin siya, no? Yung ating mga backup ay alam nyo, ang Diyos ay uhaw na uhaw sa ating pagsamba, sa ating pagpupuri. Nais niya na lagi natin siyang awitan, no? Lagi natin siyang papurihan dahil wala siyang katulad. Sa buhay natin, siya ang sumasagot sa ating mga panalangin, siya ang tumutugon sa ating mga
prayers no po at nagpapagaling ng ating karamdaman. Kaya nga po, ngayong unang araw na ito ng linggo ng buwan ng Hulyo, ay patuloy nating papurihan at sambahin ng ating Diyos. Patuloy po natin siyang luwalatiin at parangalan sa ating mga buhay. Amen, amen. Sige po, tumayong bawat isa. Yung drummer natin, si anak mo. Amen. Sabi mo sa katabi mo, walang katulad ang ating Diyos. Sa kabila, walang katulad ang ating Diyos. Amen. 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 Yes, Lord, wala kang katulad, Panginoon. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala, for the last time, sabihin natin, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, katulad. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin siya. Walang katulad ang ating Diyos. Dakila ka, Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, sambahin ka. Tayo patuloy na manalangin. Dakilang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Kami po'y nagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba. Lord, walang humpay ang aming pasasalamat sa iyo. Patuloy naming ihayag ang kadakilaan mo na ikaw ay walang katulad, Panginoon. Salamat po sa unang araw na ito at unang linggo ng buwan ng Hulyo. Patuloy po, Panginoon, ng salita mong aming pag-aaralan ay magbago na aming mga puso, mag-ayos at magtama ng aming mga buhay. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang Sunday worship na ito at iamdan niyong patuloy ang puso ng bawat isa at ang mga tainga sa pakikinig ng iyong mga salita.
Salamat sa himala mo, sa pagpapala mong nakalaan na sa bawat isa ngayong araw na ito. Maging ang mga kapatid naming nasa kanilang mga tahanan. Lord, pagpalain mo po ang kanilang mga buhay at sila'y tunay na makatanggap ng kanilang portion ngayong umagang ito na nararapat sa bawat isa. We thank you, Father. Itago mo ang iyong lingkod sa likod ng iyong krus. Ikaw ang maitaas maluwalhati at ang iyong lingkod ang maibaba lamang. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody says, Amen, Amen, Amen. Sige po, Amen. Maupo na po ang bawat isa. Praise God. Purihin ang Diyos. Sa umaga pong ito at narito po tayo upang muli ay ating pag-aralan ng salita ng Diyos. Amen. Handa po ba tayong maiayos, maituwid, mabago ng Diyos ang ating mga buhay? Amen po ba? No? Sabi mo sa katabi nyo, makinig kang mabuti. Yeah. Buksan mo ang iyong puso. Amen. No? Dahil mangungusap ang Diyos sa ating mga buhay bilang mga Kristiyano, mga anak ng Diyos, ay nais ng Panginoon na ang ating mga buhay na ito sa araw-araw nating buhay ay maging kaaya-aya, kalugod-lugod ang ating mga buhay sa Kanyang harapan. Amen. So, buksan po natin ang ating mga Bible sa aklat ng Mateo, chapter 7, verse 7 to 12. Ayan. Ang tema po natin ngayong buwan na ito is about becoming better Christian, not bitter. No? Ayan. Sabihin mo sa katabi mo, becoming better Christian, not bitter. Ayan. No? Kasi maraming Kristiyano ngayon sa iba't ibang bansa, maging sa Pilipinas, imbis na maging mabuting Kristiyano, no? Imbis na umangat ang kanyang spiritual life, umangat, lumago na lumago, no, tumibay ng tumibay, nanghihina at nawawala sa paglilingkod sa Panginoon. Nagiging mapait, no? Instead na siya maging mahusay, maganda at umaangat ang pagiging buhay Kristiyano, no, becoming better, ay nagiging bitter, nagiging mapait, nagiging nawawala doon sa alignment niya ng paglilingkod sa Panginoon. Ayan, basahin muna po natin ang verse 7. Ang sabi po rito, sige po, tumayo ang bawat isa sa atin. Ayan. Sabay-sabay nating basahin. Verse 7, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumato kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap. At bawat humahanap ay makakatagpo. At ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kapag siya'y humingi ng tinapay? Siyempre hindi. Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kapag siya'y humingi ng isda? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Bibigyan niya ng mabubuting bagay ang sino mang humihingi sa kanya. Gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais niyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ng mga isinulat ng mga propeta. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang lahat. Amen. Ang ating pong binasa ay mismong salita ng Panginoong Sus na nanggaling sa kanyang mga labi, na itong salitang ito ay nagpapakita ng pangangaral ng Panginoon sa mga tao na kung ano ang hiningi mo, ibibigay sa iyo. Kung ikaw ay kumakatok sa pintuan, siyempre ang pintuan, bubuksan. Kung mayroong tao sa loob, walang pwedeng magbukas nun kung walang tao. No? Siyempre, katokan ng katok, wala naman talaga magbubukas kung walang tao sa loob. No? Pag humingi ka, bibigyan ka kung ano yung hiningi mo, ibibigay sa iyo. No? Pag humingi ang iyong anak ng tinapay, hindi mo naman bibigyan ng ahas. No?
Kung ano yung hiningi mo, syempre, yun ang ibibigay sa iyo. Humingi ka ng pera sa iyong magulang, no? Bibigyan ka ng pera ng magulang mo para pambili mo ng tinapay o ng gamit sa school, mga mag-aaral, no? Ang Panginoon lagi siyang specific na kung ano yung hinihingi natin sa Kanya na kailangan natin, ibibigay niya. At hindi niya ibibigay lamang kung ano yung gusto mo. Kung ano yung kailangan mo, yun ang ibibigay ng Diyos. Kailangan mo ng talino, kailangan natin ng karunungan, ibibigay ng Diyos yan. Kailangan natin ng kalakasan para magamit sa paglilingkod sa Kanya, ibibigay ng Diyos yan. Kagabi nga po ay dumating ako, halos sa 11 past na yata, o galing po ako ng Mindoro kahapon pa, no makalawa, at naging speaker po ako doon sa mid-year General Assembly ng lahat ng pastor ng Oriental Mindoro. And praise God, ang kaharap ko po doon, puro pastor, pati mga elders ng church. Kaya naman ang mensaheng ibinigay ni Lord sa akin ay puro pang church, puro pang pastor at pang mga workers, leaders ng simbahan. At sila man naman po ay na-bless na tuwa na po sa aking pagbabahagi ng salita ng Diyos doon. Dito po sa Levitico chapter 24, verse 17 to 20, basahin ko po. Ang sino mang pumatay ng kapwa ay papatayin din. Kasi pumatay ka, gagawin sa iyo. Kung hayop naman ang pinatay niya, papalitan niya iyon ng hayop din. Kapag buhay ang inutang, buhay rin ang kabayaran. No? 19, ang makapinsala sa kapwa ay pipinsalain din, tulad ng kanyang ginawa. Yung ginawa mo sa kapwa mo, gagawin din sa iyo. Baling buto sa baling buto, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Kung ano ang ginawa niya, gayon din ang gagawin sa kanya. Kaya ang pag-uusapan po natin dito yung verse 12 ng Matthew chapter 7 verse 12. Do to others what you want them do to you. Gawin mo sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo. Huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Dahil kung ano yung ginawa mo, gagawin din sa iyo. Amen po ba? No? Niloko mo kapwa mo, maraming manloloko sa iyo. No? Nagsinungaling ka sa kapwa mo, may darating ang panahong magsisinungaling din sa iyo kasi ginawa mo yun eh. No? Yan po ang prinsipyo ng Diyos sa Bible. No? Pero ang sabi ng Matthew chapter 7 verse 12, balikan natin. No? Gawin mo sa iba, gawin mo sa iyong kapwa ang nais mong gawin nila sa iyo. Dahil ito ang buod ng kautusan. Sa lumang tipan, yung binasa natin sa Leviticus, talagang ang batas noon ay mata sa mata, ngipin sa ngipin. Kung ano yung ginawa, kung ikaw ay pumatay, papatayin ka din isang araw. Kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, gagawin din sa iyo. Kaya ito po'y paalala ng Diyos sa atin bilang mga Kristiyano. Gusto ng Panginoon bilang mga mananampalataya niya, mga Kristiyano, mga anak ng Diyos, na habang tayo'y tumatagal sa pagkakilala sa Panginoon at paglilingkod sa Kanya, kalooban at nais ng Diyos na tayo po'y mapabuti bilang isang Kristiyano, hindi mapasama. Na mag-accelerate tayo, lumago tayong lumago sa pananampalataya, umangat na umangat yung ating paglilingkod sa Panginoon, at makita tayo ng ating kapwa Kristiyano na talagang tunay at totoong Kristiyano. Amen po ba? Becoming a better Christian, not bitter. No? May isang mangangaral, isang pastor, ipinadala po sa akin itong video na ito, siguro mga 30 minutes o 20 minutes. No? Parang nasa isang hotel sila, ang kaharap niya siguro leadership yung puro pastor o workers leaders. At itong pastor na ito, matagal na rin siyang pastor, kaibigan ko siya, kilala ko siya, nasa isang church siya. At alam niyo, sa pangangaral niya ng salita ng Diyos, no, ang itinuturo niya at itinatanim sa puso ng mga tao, no, not to become a better Christian. Pag napakinggan niyo siya, ang itinuturo niya at itinatanim sa puso ng tao, bitter, hatred, no? Galit, poot, yun na itinuturo. Kaya sabi ko nga, hindi ito galing sa Diyos. Kasi ang turo ng Panginoon, mahalin mo kapwa mo. Amen po ba? Yan ang turo ng Diyos. Kung sinampal ka nga sa kabila, iharap mo pa yung kabila. No? Kung ikaw ay may nagkasala sa iyo, patawarin mo. Yan ang turo ng Diyos. Forgiveness, love, not hatred. Yun na itinatanim sa puso ng mga tao. Kaya pag napakinggan mo yung pangangaral niya, pastor pa naman siya, itinuturo sa tao na para bagang kasi ganito may mga ibang grupo ng Kristiyano. At nakita ko po ito, halimbawa ako, kami ni Pastor Gab, no?
magkaibigan kami, no? Tapos si Brother June, nakagalit ko, nakasamaan ko ng loob. Itong kaibigan ko si Pastor Gab, dahil magka-friend kami, kailangan yung kaaway ko't kagalit ko, maging kaaway niya rin at kagalit niya. No? Parang ganun lagi ang dating ng grupo na yun. Imbis na turuang magmahal, turuang magpatawad, na kapatid mo rin kay Lord yan, no? Na mahalin mo, ang nangyayari, pag kaaway ko sila, kaaway na rin sila na makaibigan ko. Mali po yun. No? Ang turo ng Diyos sa Bible, mahalin ang kaaway nga, di po ba? Amen? No? Hindi mo awayin, hindi mo layuan. Kinuturuan yung mga workers, leaders nila, at agree naman agree, palibasa at iisang espiritu sila, no? Na kung may nagsalita ng laban sa kanilang leader, i-delete mo, i-block mo. No? Huwag mo nang batiin, ganun ang dating. Mali po yun. No? Ang itinatanim sa puso ng mga tagapakinig, yun naman tagapakinig, amen ang amen, palibasa at isang espiritu meron sila. No? Hindi nila alam, ang naitatanim sa kanila, hatred, bitterness. No? He teach their congregation or leaders or workers not to become better Christian but bitter. No? At yun naman mga tao, siyempre, magre-respond sila. Amen, oo. Kaya kaya hindi po tama eh. No? Kaya itong nilagay ng Panginoon sa akin, anong sabi ng verse 12, Matthew 7:12, do to others what you want them do to you. Gawin mo sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo. No? Number 1, how to become a better Christian, not bitter. Paano tayo magiging isang mabuti, mahusay, magaling, at kalulugdan ng mga tao na isang Kristiyano? No? How to become a better Christian, not bitter. No? Na tayo ay bilang isang mananampalataya, nais ng Panginoon na maging isang mahusay tayong Kristiyano. Masasabi ng kapwa Kristiyano mo, bless ako sa kasama ko itong sa music. Kasi on time siya lagi. No? Yan, di ba? Hindi ako na-bless dito kasi every time na may practice ng music, laging late ng 30 hours, 1 hour. No? Hindi ka better Christian. No? Di ba? No? Ikaw ba'y nasasabihan gano'n? Itong kasama ko sa dance na ito, lagi na lang iniintay namin. Siya pa naman ang leader. No? No? Siya pa naman ang leader. Itong head namin ng music na ito, ang tagal-tagal na, may mga ganun eh. No? Kahit sa loob ng church natin. No? Nangyayari po yan. Yun ang realidad. Kaya nga, gusto ni Lord na maging better Christian tayo. No? Na habang tayo tumatagal, blessing ka sa kapwa mo Kristiyano, natutuwa sila sa iyo, lalo na bilang tayo ay tagapanguna o leader, tayo yung good example sa kanila. Amen po ba? No? Mahirap mong alisin ang dumi at puwing sa mata ng iyong kapwa kung ikaw mismo ang dumi-dumi na mukha mo at mata mo. No? Di ba nasa Bible yun eh? No? Bago mo linisin ang bakuran ng may bakuran, yung bakuran mo muna. Tama po yun. No? We cannot change other people kung tayo hindi nagbabago. No? Hindi natin pwedeng disiplinahin ng ibang tao kung tayo mismo hindi disiplinado. No? Kaya dapat sa atin nagsisimula. Amen po ba? Kaya nga, ilang buwan na nakakalipas, gusto natin na every time ng Sunday worship natin, time po ito kasi ng pakikinig ng Word of God, walang humahawak ng cellphone at nag-text, naglalaro ng kung ano-ano dyan. Kaya nga, minabuti natin na talagang andyan ang ating mga usher ay ina-ask yung inyong cellphone para hindi tayo ma-disturb. No? Kasi ano po, ito yung time ng hearing the message of God. Talagang almost 98 o 99% ng mga churches ngayon, during nagpipreach ang pastor nila, andun yung iba nasa likuran, naglalaro yung makabataan, nagtetetext, no? Nag-MLF, no? MLLF, yung mga ganon, no? No? MNLF ba tawag doon? No? MLL. MLF. Ayan. No? Mga laro ng kabataan yan eh. No? Kaya minabuti natin para tayo disiplinado kasi oras ito ng pakikinig ng salita ng Diyos. No? Wala mo nang hawak ng cellphone, hawak natin dito Bible. Kasi nga ang tendency, tama naman,
nai-upload na natin ang Bible sa cellphone, pero mas mabuti na meron tayong hard copy, may Bible talaga, no? Na sa oras ng ating pagsamba kay Lord, meron tayong hawak na kanya-kanyang Bible. No po? So number 1, how to become a better Christian, not bitter. Plant a good seed, cause in due time, you will reap what you sow. Magtanim tayo ng mabuting binhi, because in due time, sapagkat sa takdang panahon, aanihin natin yung tinanim natin. Magtanim tayo ng mabuting binhi. Ano ba yung mabuting binhi? No? Pag nagtanim ka ng bulok na kamatis, no? Bulok, no? Siyempre, baka maging bunga yan, hindi maganda, na bulok eh. No? Kailangan yung sariwa, patutuyuin mo hanggang mamatay siya at tutubo siya. No? Kailangan tayo magtanim ng mabuti sa kapwa. Dahil yung itinanim daw natin, aanihin natin sa takdang panahon. No? Nasa Bible po yan eh. No? Kaya nga, nung mapakinggan ko yung naikwento ko sa inyo kanina, no? Kapag
No? Kaya alam nyo, yung mga generous Christian, yan ang lalong pinagpapala ng Diyos. No? No? Magugulat siya. Ang blessing ni Lord, unstoppable. No? The more na nababawasan ng iyong finances sa buhay, lalo ka naman binebless ng Panginoon. No? Kasi ganyan ang prinsipyo ng Diyos. Kaya to become a better Christian, number one, plant a good seed. Because in due time, you will reap what you sow. Aanihin po talaga natin yan. Huwag tayong magsasawa. No? Pangalawa, think thrice that your pain is the process of God to change you. Think thrice, no? Mag-isip tayo ng 3 beses sapagkat yung nararamdaman natin, yung mga pain sa buhay natin, proseso ng Diyos yan para tayo'y baguhin. Gusto nyo ba talaga magbago? Amen? Lahat tayo. No? Hindi lamang ang pastor na nangangaral ng salita ng Diyos, ang tinuturuan ng Panginoon during preaching time, siya rin mismo ang number 1 dapat na nakikitaan ng pagbabago. Dahil kung ako'y magtuturo sa inyo ng pagbabago at ako naman nakikita yung masama ugali, mataas ang pride, no? Paano magbabago yung tinuturuan kung mismong nangangaral? No? May bisyo, pangit ang ugali, masama ugali. Paano kami magbabago? Ikaw muna magbago. Di po ba ganun yun? No? Kailangan tayo mag-isip. Kaya kung tayo nakakaranas ng pain sa buhay, praise God, dinadala tayo ng Diyos sa kalagayan kung minsan nasasaktan tayo dahil proseso ng Diyos yan para baguhin ang puso natin. No? Ang ating mga karakter. No? Kaya kung may mga taong ginagamit ang Diyos kung minsan, no, na minsan nasasaktan tayo, no, na bakit nangyayari sa atin ito, pinapayagan ng Diyos yan na dumating sa buhay natin dahil meron siyang binabago sa buhay natin. Kaya mapalad po tayo. No? Dahil gusto ni Lord na maging malaya ka. No? Gusto ni Lord na maayos at maging tama ang buhay Kristiyano natin. Masakit kuminsan ng katotohanan. Ang sugat, habang ginagamot, masakit ba? Hindi. Masakit. Lalagyan ng mertilet. Nako, hapdino, no? Di ba? No? Pero pag pagaling na siya, naglalangib yung kulay itim. Pag binigla mo yung tinanggal yung langib, ang sakit, no? Pero pagka dinahandahan mo, no? Hanggang matanggal na siya, pero pag binigla mo, masakit po talaga, no? Ganyan ang katotohanan eh. Ang katotohanan masakit. But the truth shall set us free, no? John 8:32. You will know the truth and the truth shall set you free. Yun ang katotohanan eh. No? Masakit ang katotohanan. Pero ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. No? No? Masakit. No? At ang Diyos hindi siya titigil na kumilo sa buhay natin hanggat hindi naayos ang puso natin. Hanggat hindi na itatama. Gagamit at gagamit ang Diyos ng mga pangyayari at kaganapan sa buhay natin. Minsan mahal mo sa buhay ang gagamitin, kapwa mo Kristiyano o mga pangyayaring sitwasyon sa buhay natin dahil gusto ni Lord na maging maayos ang puso natin. No? Kaya kung may kapatid tayo sa pananampalataya na kung minsan ginamit ng Diyos, no gain. No pain, no changes. Kung walang sakit, walang pagbabago. No? No pain, no crown. No pain, no growth. Hindi ka lalago. No? No pain, no maturity. Kaya pinaprocess tayo ng Panginoon eh. No? Ang kalooban, ang nais ng Diyos sa atin, tayo ay matuto sa mga pangyayari. Kasi sa puso, nananahan ng Holy Spirit. Ang puso ang unang tinitignan ng Diyos. No? Kaya yung mga karakter natin, character is more important than talent. Kahit anong galing natin kumanta, tumugtog, sumayaw, mangaral ang salita ng Diyos, pag ang karakter ng taong yun, baksak na ang lahat. No? Mahalaga po yung karakter natin. No? Character is the attitude of the heart.
manifested in physical action followed by speech, no? Ang karakter natin, no? Yan yung attitude ng puso natin eh. Nakikita yan sa action, sa gawa, sa physical at sa pananalita. Kaya kung minsan ang tao pagkaharap mo at kausap mo, doon mo nakikilala kung sino siya. Sa pagsalita niya, sa pagkilos niya, na masasabi mo ang taong ito nung kausap ko ay napaka-buting tao, napaka-humble. Pero itong taong ito, malayo pa lang, ang yabang na, no? No, kita nyo? Di ba may mga ganun eh? No? Kaya pag alam nating ang puso natin ay tama at malinis, wala tayong ginagawang masama, wala tayong dapat ikatakot. Amen po ba? No? Hindi ka guilty. Kasi alam mo sa Diyos, tama ka at malinis ang puso mo, wala kang ginawang masama sa kapwa mo. No? Si Job nga, si Joseph, di ba? No? Si Job, para matupad yung, si Joseph, para mapulpil yung plano ng Diyos sa kanya, marami siyang pinagdaanan. Na proseso, inihulog sa balon ng mga kapatid, binenta sa Ismailita, tapos binenta naman ng Ismailita kay Potiphar, naging katulong sa bahay ni Potiphar, no? Tapos pinagbintangan ng rape ng asawa, no? Hindi naman, hanggang nakulong. No? Ang hirap ng dinanas niya. Pero lahat pa lang yun ay proseso ng Diyos. Para siya isang araw, mangyari yung mga panaginip niya. No? Kaya kung may mga panaginip kayo, may mga vision kayo, may proseso yan. Bago mangyari yon, baka dadaan ka sa katulad ni Joseph. No? May mga testing, may mga trials. Kailangan ma-overcome natin yun. No? So kaya nga po, mag-iisip tayo ng 3 beses na yung nararanasan natin, bakit ba nangyayari sa akin to, Lord? Isipin mo, proseso ng Diyos yan kasi binabago niya tayo. Hanggat hindi nagbabago yung buhay natin, bumabalik yan, umiikot, bumabalik. No? No? Matagal na tayong Kristiyano, no? Hanggang ngayon matampuhin ka pa rin. No? Yung minor, ginagawa mong major. Maliit na bagay, parang napakalaki na, walang kabagay-bagay. No? Ang tagal ng Kristiyano. No? Hanggat hindi tayo nagpapabago at hindi nababago yung karakter natin sa harapan ng Diyos, umiikot yan, bumabalik yan. Kasi gusto ni Lord, magbago ka talaga eh. Andyan po ba kayo? No? Makikita nyo yung mga Kristiyanong yun. No? Bumabalik po yan. Kaya ang gusto ni Lord, mag-humble tayo sa Kanya. Lord, change my heart, Lord. Make it ever true. No? Gawin mo itong totoo, Panginoon. No? Kasi hindi naman natin kayang baguhin yung sarili natin. At hindi rin tayo mababago ni pastor, ni sister, ni brother. Ang Diyos ang magbabago sa atin. At ikaw naman tayo ay kailangan willing na magpabago. Kasi hindi makakakilos ang Diyos sa buhay natin, no? Kapag tayo ay hindi willing na talaga mabago ng Diyos. Kahit sino pang mahusay, anointed, magaling, sikat na preacher, ang lagi natin pakinggan, kapag sa sarili natin, ayaw nating maayos, mabago ang puso natin, walang mangyayari. No? Kaya mag-isip tayo, no? Upang tayo maging isang mahusay, no? Isang tunay na Kristiyanong masasabi, that we are a better Christian, no? Not bitter. No? Tignan nyo nga katabi nyo. Yan. Ngitian nyo naman. No? To become a better Christian. No? Pangatlo, soak in the word and implement immediately. No? Soak in the word, magbabad tayo sa salita. No? At kapag nakababad ka na sa salita, yung nabasa mo doon, i-implement mo agad, mabilis na i-implement, i-apply sa buhay. Kasi magbasa man tayo na magbasa ng Bible, no? Pag hindi natin i-apply sa buhay natin, useless. No? Yung mga damit natin na yan, nasuot, lalo na yung mga puti, pag binabad mo sa batya, nilagyan mo ng Tide o Ariel, ano ba yung sabon natin? Surf. Oh. Sinamahan mo pa ng Clorox, yung puting damit na yan, magdamag sa madaling araw. Bukas, kita mo ang puti na. No? Hindi mo naman kinusot, pero binabad mo lang. Pag tayo nagbababad sa salita ng Diyos, no, makita nyo kumikilos ang salita ng Diyos kasi ang Panginoong Sus at ang salita niya, hindi pwedeng magpaghiwalayin. Nangungusap ang salita ng Diyos diyan. Kaya pag lagi tayo nagbabasa ng salita ng Diyos, ito'y nagbabago ng buhay natin. No? Kaya kailangan talaga merong tayong Word of God sa puso. Marami tayong mga verses sa puso natin, mga salita ng Diyos.
Minsan may napanood ako, laro sa FB, siguro pastor yung mga youth, Old and New Testament, parang ginawa na natin dito. No? Nagsasalita yung sabi, okay, Old and New, Old Testament, New Testament, nakapila dyan. Lilipat kung saang book yung sinabi ng pastor. Book of Amos, nagpuntahan sa New Testament yung iba. Yung iba naman sa Amos. Wala naman sa New Testament ang Book of Amos, nasa Old Testament. Book of Titus, nagpuntahan sa Old Testament, nasa New Testament yon. Walang alam sa Bible. No? Halimbawa, verses. No? Nasaan ang Nahum chapter 1 verse 7, no? O nagpuntaan sa New Testament, nasa Old Testament 'yon, no? Kaya kailangan babad tayo sa salita ng Diyos para natatanim sa puso't isipan natin, hindi man natin totally memorize, pero dahil basa ka ng basa, nandun sa puso natin ang salita ng Diyos. Amen po ba? Ano sabi ng Nahum 1:7? The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. And He knoweth them that trust in Him. Yun ang sabi ng Nahum 1:7. Kaya pag yung mga salita ng Diyos na yan nasa puso mo, the Lord is good, stronghold. Sa araw ng kabagabagan at kilala ng Diyos yung mga nagtitiwala sa Kanya. Kaya pag may bagabag ka, may trouble, may testing, kilala ka ng Diyos. No? Na nagtitiwala ka sa Kanya, siya yung stronghold mo, siya yung muog mo, no? Siya yung sandigan mo, hindi Kanya pababayaan. So kaya nga, magbabad tayo sa salita ng Diyos. Minsan, hindi tayo nagbababad sa salita ng Diyos. Anong binababara natin? TV, balita, cellphone, yan. Kaya ang laman hindi naman masama yung makinig ng balita. No? Kailangan kasi baka gegerahin na tayo ng China, hindi pa natin alam. No? Kaya maghukay na tayo ng mga sa gilid ng bahay natin. No? No? Meron tayong tunnel para kung may mga missiles na lumipad dyan, at least nandun tayo sa basement. No? Kaya, praise God. No, alam nyo, bago mangyari ang mga pagbahaba sa ibang bansa, nalagay ko sa FB, no, sabi ni Lord, vengeance is mine. No? Diba? Ayun, nangyari na. Kaya ang mga Pilipino, humble din ang ating mga sundalo, mga Philippine Coast Guard. No? Naputulan na ng daliri. Hindi tayo gumagante, may mga palakol pa yung grabe yung pambubuli talaga sa atin. Para tayong David and Goliath. No? Ang liit lang natin sila, ang laki-laki, kumpleto sa mga armas. No? Tayo, may 1,000 mang tangke, wala naman tayong mga missiles. No? Abutin lang nung tangke, dyan sa kabila. No? Yung missiles, pag nagliparan dito, wala naman tayong drone, kagaya ng Israel, na interrupt sa ere, yung mga yung missiles ng Iran. Wala. Talagang si Lord lang ang pag-asa natin. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Kaya si Lord ang naggaganti, pinaghihiganti niya tayo. No? Kakampi ng gobyerno ng Pilipinas ang Diyos. No? Nandito ang Father, Son, Holy Spirit eh. No? Amen po ba? Luzon, Visayas, Mindanao. Father, Son, Holy Spirit. Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya narito si Lord sa bansa natin. No? Ang Diyos natin, ang may gawa ng langit at lupa, ang Diyos nila. Hindi sila naniniwala sa Diyos natin eh. No? Buhay ang Diyos natin. Kaya ipinaghihiganti ng Diyos ang Pilipinas. No? Ang magpala sa atin, pagpapalain ng Diyos. Maging sa individual, ang magpala sa inyo, pagpapalain ni Lord yan. Pero ang sumumpa at kumalaban sa iyo, ang Diyos ang makakalaban niya. No? So magbabad tayo sa salita ng Diyos. No? Upang ang salita ng Diyos ay matanim sa puso natin. Ano sabi ng Joshua chapter 1 verse 8? This book of the law shall not depart out of your mouth, no? But you shall meditate therein day and night. Basahin natin ang salita ng Diyos. Magbulay tayo ng salita ng Diyos. Baka 5 taon na tayong Kristiyano, 10 taon, no? Hindi pa natin memorize yung John chapter 3 verse 3. Tinanong ka, ano ba yung born again? Teka, tatanong ko muna sa pastor namin. Hindi. No? Kailangan alam niyo po yun. John chapter 3, verse 3, 5, and 7. Yan yung Magnum 357. Lagi naming dala-dala yan. No? No? Nag-evangelist kami ni Reverend Bear. Baka ang tagal na natin Kristiyano, hindi pa natin alam yung Isaiah 41:10. Yun. No? Nangusap si Lord, nagsalita kay Mother. No?
Kailangan memorize natin ng mga mahalagang verses sa Bible. Baka hanggang ngayon, John 3:16, hindi pa nyo alam. No? Tumatayo sa harapan, hindi alam yung mga verses na yan. Kailangan nagme-memorize tayo at nagbababad tayo sa salita ng Diyos. No? Philippians 4:19. Yan, siguro kabisado natin lahat. Kasi blessing yan eh. God will supply all your needs. Yan, no? So, i-meditate natin ang salita ng Diyos. Ano daw? Day and night. Yan. Day and night. No? Upang malaman natin ang nakasulat dito sa ganon, tayo daw ay giginhawa, sasagana ang buhay, magtatagumpay sa lahat ng ating gagawin. No? So magbabad tayo sa salita ng Diyos. No? Magbasa. Magbulay-bulay. Kasi pagkain niya ng kaluluwa natin eh. No? Ng soul. Yung daily food natin, itong physical natin, pinapakain natin ng 3 times a day, meron pang merienda, no? Ang salita ng Diyos, baka isang araw lang natin pinapakain ng kaluluwa natin. Kailangan maghapon, pag may oras, nagbabasa tayo, nagme-meditate, no? Sabi na Matthew 4:4, no? It is written, sabi ni Jesus, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Ang tao hindi lamang daw nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng Diyos. No? Nagbabasa tayo. Kaya lagi nating inuulit at pinapaalala magbasa ng salita ng Diyos. Kasi hindi lamang tayo nabubuhay sa pagkain, sa kanin, tinapay, kundi sa salita ng Diyos, ito yung pagkain ng ating soul, ng ating makaluluwa. No? Sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, pinagbawal na yung mga prayer sa loob ng room, tinanggal na yung mga 10 Commandments na dati meron sa mga room. Kaya mga estudyante ro, kita nyo, minsan, mababalita natin, nakuha yung baril ng tatay niya sa bahay, pumunta ng eskwela, may nakagalit, namaril doon. No? Wala, baksak na ang values ng maraming estudyante. Sa Korea, ang daming youth po doon. Nagpapakamatay, napagalitan lamang ng nanay, nagpakamatay na. No? Ganun po ang sitwasyon ng maraming mga bansa ngayon. No? But praise God dito sa ating bansa. No? Marami pong ipinapaalala ang Diyos sa atin na dapat natin gawin upang tayo lalo pang maging isang mabuting Kristiyano. No? Na maging good example tayo sa ating kapwa Kristiyano, especially sa ating kasambahay sa pananampalataya at sa loob ng tahanan. No? Soak in the Word. Magbabad tayo sa salita ng Diyos. At yung salita ng Diyos na ating nabasa, i-apply natin. No? Minsan pag Sunday, lagi ine-exhort ng exhorter ng giving. Malakay 3:10. No? Hanggang ngayon, meron pa rin hindi ini-apply yun. No? Hindi sinusunod. Kaya ang buhay nagigewang-gewang, wandering, nagsasuffer. No? Nabasa ang salita ng Diyos that you should give your offering and tithes to the Lord. Hindi sinusunod. No? Sarado puso. Kaya alam nyo, kung gusto natin talaga i-bless tayo ni Lord, pati yung mga anak natin, yung mga apo natin sa darating na panahon, magsimula po sa atin. Amen po ba? Kasi protection natin, yung ibinibigay nating offering and tithes kay Lord, protection ng buhay natin yan at ng ating pamilya. Dadalo yung blessing hanggang sa ika-4 na salinlahi natin sa mga masunurin sa Diyos. No? Kaya pag nagbababa tayo sa salita ng Diyos, nangungusap si Lord sa atin, dito niya tayo kinakausap eh. Paano mangungusap ang Panginoon kung wala tayong alam na salita ng Diyos, hindi tayo nagbabasa? No? Kaya sabihin sa katabi niyo, simula ngayon, aabangan ko kung nagbabasa ka ng salita ng Diyos. No? Si Lord, nakikita tayo araw-araw. Sa umaga pa lamang, mag-meditate tayo ng Word of God. No? Bago, o kung yung iba, nagwo-word, siyempre, kailangan ng oras mabilis. Naligo, nagbihis, kumain, pasok sa trabaho. Kung may time sa work, no? Yung vacant nyo ron, yung recess nyo, no? Magbasa kayo ng salita ng Diyos. No? Sa gabi, sabi ron, day and night, meditate the Word of God. No? Meditate. At yan ang magbabago sa atin. Hindi si mother, hindi si father, kundi
ang Word of God, ang ating Panginoon. Siya ang magbabago sa atin. Hindi naman natin talaga kayang baguhin sarili natin eh. Lahat tayo makasalanan, masama tayo. Kasi napailalim tayo sa sumpa eh. No? Walang matuwid sa atin, wala kahit isa. Ang sabi ng Roma chapter 3 verse 10. Nasa Bible yan. No? Pero dahil ang Panginoon ay naghahari sa puso natin ng Holy Spirit, siya ang Panginoon, tinanggap natin as Lord and Savior, nandito na siya. At siya ang magbabago sa atin. Amen po ba? No? Pang-apat, how to become a better Christian. No? Na hindi tayo matulad sa ibang Kristiyano. No? When he or she fall down, kapag siya, babae, lalaki man siya o babae, bumaksak, nagkamali. No? He never or she never allow the devil to stuck in prison of loser. Hindi niya papayagan na siya ma-stuck sa bilanggo ng pagkakatalo. No? Siyempre, nanghina ka, nagkamali ka, no? Siyempre, na-down ka, pero hindi siya papayag na manatili doon sa pagkaka-down. No? Maraming ganyan eh. Bumabangon. Although, nagpahinga, no? Dahil sa mga pangyayari, dahil hindi siya papayag na nandun siya, kasi nga, ganun ang kaaway eh. No? I-stuck ka niya doon sa pagkakamali mo, no? Doon sa kasalanan mong nagawa. No? Dahil nagapi ka o nagkamali ka, o meron taong ginamit para ikaw ay ma-down, ma-distract, hindi ka papayag na manatili ka doon sa pagkakakulong na yon para ikaw ay maging isang talunan. Ano ang gagawin mo? No? Tatayo ka. No? Dahil alam naman natin ang kaaway natin, hindi si sister, hindi si brother. Ang kaaway natin, demonyo. Evil. Yan ang kaaway natin eh. Hindi naman ang kapatid natin eh. No? Dahil tayo sa harapan ni Lord, pinalaya ka na. No? Amen po ba? Malaya na tayo. No? Galatians 5:1. For freedom, Christ has set us free. Stand firm, then, and do not be subject again to the yoke of slavery. No? Pinalaya na daw tayo ni Kristo, kaya wag na tayong paalipin pa. No? Yung mga bilanggo, no, alam niyo ba yung mga, di ba yung mga nabibilanggo? Walang iniisip yan kung paano makakalaya, makakaalis sa kulungan. Meron isa akong nasubaybayan dati, prison break, parang gano'n yata yun. No? Nakadrawing sa likod niya, yung plano para makatakas sila. No? Gumagawa at nag-iisip ng parang, kaya di ba may nababalitaan tayo minsan sa Mindanao o sa Maynila, nakatakas ng 5 preso, pati yung, basta lahat, gagawin ng paraan, maghuhukay sa ilalim ng kama nila, sa wall nila, o gagawa ng paraan para makatakas sa pagkakabilanggo nila. No? Alam nyo, tayo, marami sa atin. Kung ikaw man ay nabilanggo sa kasalanan, sa bisyong yan hanggang ngayon, Kristiyano ka na, dumadalo ka sa church, sa gawain ng Panginoon, pero nakabilanggo ka pa rin sa bisyo ng pag-inom ng alak. No? Paninigarilyo. Magbubunga po yan. Anong ibubunga sa atin? Sakit. Sakit sa baga, sa puso, sa atay. No? Lahat ng kasalanan ginagawa ng tao, may bunga po yan. No? Kaya huwag tayong manatili sa pagkakabilanggo na, huwag tayong ma-stuck. No? Huwag tayong pumayag. No? Bagamat minsan talagang pinapayagan ng Diyos na mangyari yung bagay na yan, kasi nga gusto ni Lord na ikaw ay totally makalaya. Kasi pinalaya na tayo eh. Di ba? Galatians, no? Pinalaya na tayo ni Kristo. Kaya wag na tayong paalipin pang muli. Sabi mo sa katabi nyo, pinalaya ka na. Ni Kristo. Malaya ka na. No? Pero kung ikaw ay nasa bilangguan ngayon, no, ng disobedience to your parents, no, ikaw ay rebelde sa iyong mga magulang, ikaw ay masuwayin, no, ayaw mong pasakop, no, hanggang ngayon ikaw ay ayaw makinig, pag kinokorek ka, nire-resist mo, no, bilanggo ka ng ganong spirit. Kailangan makalaya tayo doon.
Hanggang ngayon, ang tagal na, nandun pa rin sa puso natin, merong bitterness, may unforgiving spirit, andyan pa rin yung pride, no? Suko natin kay Lord. Mag-humble tayo. Lord, baguhin niyo ang puso ko, Panginoon. Hindi ko po ito kaya. Lord, ikaw ang magbabago sa akin. No? Turuan mo kong magmahal ng kapatid, magpatawad. Kasi nature ng tao yun eh. Andyan ang nature ng tao na talagang tayo likas na makasalanan. No? Kaya nga to become a better Christian, no? Not bitter. No? Huwag tayo manatili doon sa pagkakabilanggo na tayo ay talunan. Bumangon ka. Sabi ro, stand firm, arise, shine. No? Sabihin sa katabi mo, tumayo ka. Sa katotohanan na malaya ka na. Pinatawad ka na ng Panginoon. Pinalaya ka na. Binago ka na. No? Amen. Huwag nyo kaya maging sakit kayo ng ulo ng inyong pastora. Mercy. No? Wala naman, ano? No? Ako, wala akong sakit ng ulo dito. Puro ginhawa. No? Amen. No? Kasi positive ang tingin ko sa mga kaganapan. Hindi ko tinitingnan yung negative. No? You need to turn negative into positive. No? You need to look beyond the horizon. Huwag kang titingin sa negatibo at pangit. No? Huwag mo entertainin yung pangit na nangyayari. Ang tignan natin lagi yung maganda. Dahil sa likod ng pangit na yan, may maganda. Kaya yung katabi mo, magaganda at gwapo yan. Amen. Palapakan natin si Lord. Amen. No? Bakit? Wala naman nilikha si Lord na pangit eh. Papayag ba kayo na pangit kayo? Ako hindi. Gwapo ko. Kaya nga ako napili ni Stelle, ni wife ko eh. Kaya yung mga anak namin, gaganda, gwapo. O, di ba? Siyempre, kayo po, yung mga anak nyo, magaganda, gwapo. Hindi naman kayo papangit na papayag na pangit. Di ba? We are created in God's image. No? Nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya. No? Kaya kung sa tingin po ninyo hanggang ngayon, ang tagal niyang Kristiyano, ang tagal nyo na, kung minsan nakakaramdam kayo na, yun nga, nandun pa rin yung ganong spirit, ganong karakter, magpabago na tayo kay Lord. No? No? Para matuwa naman si pastor. No? Na hindi na pa ulit-ulit yung mga kaganapan. No? Na hindi tayo maging sakit ng ulo ni Pastora Mercy. No? Amen po ba? No? Tingin ko wala namang sakit ng ulo si Pastore. Ganda pa rin, eh? No? Parang dalaga. No? Talaga naman, wala na asawa, nandun na eh. No? Buti, walang nanliligaw sa'yo. Di ba? Ayun, praise God. No? Purihin po ang Diyos, mga kapatid, mga magulang. Ang buhay po natin sa mundong ito, siyempre as a family of God, as a Christian, no? Let us desire, let us covet, no? Na ang buhay Kristiyano natin ay mas maging better sa hinaharap, hindi na yung kahapon. Kasi yung mga nagdadaan sa buhay natin, nakalipas na yan, hindi na natin maibabalik. Tapos na yan, no? And to become a better Christian, praise God, no? Number 1, let us humble before the eyes of God. Number 2, let us acknowledge, Lord, I can do nothing. No? Lord, change my heart. Baguhin yung puso ko. No? Si Lord ang nagbabago naman eh, hindi naman tayo eh. Hindi kayo kayang baguhin ng parents nyo, ni pastor, ang Diyos ang magbabago sa atin. No? And let us help ourselves. Tulungan natin ang sarili natin. No? Lumapit tayo sa Panginoon. Magpakumbaba tayo, Lord, ginagamit mo ako, tumatayo ako, Panginoon. Gamitin mo ako as a better Christian. Na yung kahapon, tapos na yan, nagdaan na yan. At ngayon, ay paggariin natin ang Diyos sa puso natin. Huwag tayong tumulad doon sa iba. No? Pag may naririnig tayong mga nagtuturo ng paglayo sa kapwa, no? Pang-aapi sa kapwa, no? Na i-block mo yung brother na yan, no? Lumayo ka dyan, iwasan mo yan, hindi po tama yun. Ang Panginoon nagbubuo ng relasyon kung nasira ng kaway. No? Ang Panginoon ay nagmamahal, hindi nagtataboy, nagtatakwil ng kapwa. Yan ang puso ng Diyos eh.
pagmamahal, pasensya, no? Pag-ibig, pagpapatawad, pangunawa, yan ang Panginoon, no? Kaya kung sa sarili natin, alam natin na meron pa tayong mga pangit, maling nagagawa, ibigay natin kay Lord, no? No? Masarap mabuhay na wala tayong daladalang baggage sa katawan, sa puso, no? Yung magaang ang puso natin, magaang ang kalooban natin. Masarap mabuhay na kahit wala ka mang milyong-milyong pera, pero malinis ang puso mo sa harapan ng Diyos, no? No? At maraming magmamahal sa iyo, maraming lalapit sa iyo, no? Maraming kakalinga sa iyo. Kaya nga minsan sabi ko, Lord, sa Mindoro talagang ang mga kapatiran natin doon sobrang, kasi nga ang tagal namin doon, 20 years kami doon eh, no? Ngayon dito sa Cavite, 18 years na kami, no? So kaya alam nyo sa Panginoon, si Lord ay laging nagpapaalala sa atin kasi mahal niya tayo, no? Gusto ni Lord na bilang mga Kristiyano at mananampalataya, meron tayong desire na lalo pang mapabuti ang buhay natin, no? Maging blessing tayo sa kapwa Kristiyano na gawa natin siya ng kabutihan. Dahil nga si Lord, di ba, nung nasa lupa, no? Nagpagaling siya, pinersecute pa siya, itinakwil pa siya, no? Maraming pahirap ang ginawa sa kanya. So ngayon po umaga na ito, kung alam nyo sa sarili nyo na meron pang parang naka-bandage ka pa sa ganong spirit, no? Gusto ni Lord na makalaya tayo, no? Makalaya tayo. Ito na yung panahon. Handa ba tayo makalayang totoo? Sige, tumayo ang bawat isa. No? Lagi nating tandaan, no? Kung ano tinanim natin, aanihin natin. Gumawa tayo ng mabuti, huwag tayo magsawa. Mahalin ang kapatid, unawain siya, pasensya. Mas mapalad ang nagbibigay, di ba? Sabi ni Lord, kaysa tumatanggap. Ikaw ay puro pasensya, pasensya. No? Pagmamahal, pagmamahal. Pagpapatawad, pagpapatawad. Pag-unawa. No? Yan ang turo ng Diyos sa atin. Kaya tayo bilang mga anak ng Diyos, mga Kristiyano, no? I-desire natin sa puso natin, Lord, I want to be like you, Lord. Lord, na pinaghaharian ng pag-ibig, no? Na sa iyo, Panginoon, ay lahat nasa Kanya na. Kaya nga ang Diyos natin, wala siyang katulad talaga, no? Walang katulad ng Panginoon, no? Siyang may-ari ng lahat ng bagay. Lahat ng meron tayo, ang Diyos ang may-ari. Ang puso natin, buhay natin, lakas natin, lahat ng meron tayo, i-acknowledge natin na siya ang may-ari at sa Kanya galing yan, no? At siya may kapangyarihan para mag-ayos, magtama ng puso ng buhay natin. Kaya ngayon po umaga na ito, praise the Lord, ngayong narinig natin ang aral ng Diyos, nasa atin ang response, no? Kung tayo ay susunod sa mga mensaheng yan na ibinigay ng Panginoon sa atin, no? Yumuko tayo at pumikit. Lord, salamat po ngayong umagang ito. Ikaw ay Diyos ng pag-ibig. Ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Ikaw ay Diyos na punong-puno ng pagtitiis, pagtsatsaga sa amin, na kahit kami paulit-ulit na nagkakamali. Panginoon, pinapaalalahanan mo kami na maging maayos, maging tama ang aming buhay Kristiyano. Nais mo, Panginoon, na kami pagharian ng tunay na pagmamahal, pag-ibig na nanggagaling sa iyo. Salamat, Panginoon, dahil narito kami bilang isang pamilya ng J. Blue Family. Hangad namin, Panginoon, na ang karakter mo ang makita sa aming mga buhay. Lord, salamat sapagkat mahal mo po kami. Naparito ka upang kami iligtas, upang kami baguhin, upang kami pagpalain. Ngayong umagang ito, mga kapatid, mga magulang, muli tayong lalapit sa ating Diyos. At sasabihin natin sa Kanya, Panginoon, ang puso ko ay hindi nagsasawang dumudulog sa iyo. Hindi nagsasawang lumalapit sa iyo. Hindi nagsasawang nagpapabago sa iyo.
Araw-araw may ginagawa ang Diyos sa buhay natin. Kung nais nating totoo na maging isang mahusay, magaling, maging pagpapala na isang Kristiyano sa kapwa, ngayong umaga na ito, maging tunay tayo sa harapan ng Diyos at umawi tayo sa Panginoon. Awitin natin, ang puso ko ay dinudulog sa iyo, Panginoon. Sige po, awitin natin ito. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Ang puso ko'y tinutulog sa'yo. Nagpapakumbaba, pakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mo na ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mo na ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsang. Yes, Lord. Magari ka, Panginoon. Loobin mo ang puso ko. Loobin mo ang buhay ko'y. Yes, Lord. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggan, mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kay. Maghari ka, O Diyos. Maghari ka, O Diyos. Habang tayo lahat nakayuko nakapikit, mga kapatid, mga magulang, no one is perfect before the eyes of God. Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nagkakasala. Pero habang tayo tumatagal sa Diyos sa paglilingkod sa Kanya at pagsunod, nais ng Diyos na makita sa atin ng 100% na totoong pagbabago sa ating buhay, sa ating puso. Hindi natin kayang ayusin, itama, baguhin ang ating mga buhay. Ang Diyos ang magbabago. Sabihin natin na maiksing prayer na ito na muling pagtatalaga ng buhay natin sa Panginoon. Sabihin natin lahat, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aking Panginoong Hesus, nagpapakumbaba ako sa iyong harapan. Inaamin ko, Panginoon, ako po'y nagkakasala. Ako po'y nagkakamali. Inaamin ko, Panginoon, ang buhay ko kung minsan ay hindi nakakalugod sa iyo. Ang puso ko, ang karakter ko. Narito ako, Panginoon, handang magpabago sa iyo. Iniaalay ko sa iyo ang aking buong buhay, ang aking puso, ang aking buong pagkatao. Baguhin mo ako, Panginoon, sa kapangyarihan ng banal mong Espiritu. Tulungan mo po ako. Gawin mo akong pagpapala sa maraming Kristiyano
Sa oras na ito, Panginoon, magsusumikap ako na maayos ang buhay ko, na maging pagpapala ako. Salamat, Panginoon. Naniniwala ako na sa iyong kapangyarihan, walang mahirap, walang imposible. Salamat, Panginoon. Simula po ngayon, tinatakwil ko sa sarili ko ang luma kong pagkatao, ang luma kong ugali. Sa oras na ito, sa pangalan ng Panginoong Yesus, marami pong salamat. Handa ako maglingkod sa iyo. Gawin ang kalooban mo sa aking buhay. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Yes, Lord, Panginoon, ngayon pong umaga, salamat sa buhay ng aking mga kapatid, mga magulang na nandirito. Ang salita mo hindi babalik sa iyo na walang kabuluhan. Ito'y mangungusap sa puso ng bawat isa at magbubunga ng mabubuting bunga. Lord, laging mangungusap ang salita mo at binhin ang salita mong natanim sa puso ng bawat isa. At Lord, hangad naming lahat na kami maging isang mabuti, no? Na isang matagumpay, nagbabagong buhay Kristiyano. Salamat, Panginoon. Pagariin niyo sa puso ng bawat isa ang tunay na pag-ibig na nanggagaling sa iyo. At mamatay na kami sa aming mga sarili sa dating pagkatao namin. At ang makita ay ang karakter ng aming Panginoong Yesus. Salamat, Panginoon, sa proseso ng pagtutuwid at pagbabago mo sa aming buhay, bagamat minsan ay masakit. Pero ang lahat ay nangyayari upang maitama mo at maiayos ang aming mga puso. Pagpalain niyo ang buhay ng bawat isa. Ang pamilya ng iyong mga anak, materially, financially, at kung may mga sakit karamdamang nandirito, ikaw ang aming great physician, great healer, Panginoong Yesus. Lord, salamat. Pinalaya mo na kaming lahat. Binago mo po kami, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Kami malayang-malaya na at hindi na papaalipin muli, Panginoon, sa gawa ng kaaway. At ang magharit makita sa amin ay ang bunga ng Espiritu Santo, ng pag-ibig, kapayapaan, kagalakan, kahinahunan, pagpipigil sa sarili, kabutihang asal. Panginoon, salamat. Salamat sa paalala mo sa amin ngayong umaga. Pinalaya mo na kami, Panginoon. Malayang-malaya na kami. Pinagpala mo ng bawat isa. Salamat po, Ama. We give you praise, honor, and glory. In Jesus' name this we pray. Malakas na palapak sa Panginoon. Amen. Umawi tayo sa Panginoon. Malaya, malaya. No, ipakita natin tayo malaya. Igalawang kamay, ang paa, yes, ang katawan para dumaloy ang spirito ng totally deliverance sa ating mga buhay. Malaya. Malaya, malaya, malaya. Na-practice ba yan? Hindi ko nasabi sa inyo. Sige. Amen. Palapak tayo sa Panginoon. Hallelujah. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Amen. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos sa akin ay naranasan. Malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Amen. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malaya, malayang, malaya.
sala, sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, inawin niya ng lubhusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararamdaman. Malayang sumayaw, malayang sumigaw, oh! Malayang sumayaw, malayang lumultad, malayang lumipad, malayang sumigaw, oh! Malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking. Sandali po, sandali. No? Meron po sa atin parang hindi pa malaya, no? Hindi makapagpak, hindi makagalaw, no? Kasi alam nyo, ang kaaway, yayapusin ka niya para hindi ka makapagpuri kay Lord. No, hindi ka makakilos. Kaya kailangan pakita nating malaya na tayo sa espiritu ng kalungkutan, problema, sakit, karamdaman. Kaya malaya tayong sumigaw, sumayaw. Malayang sumigaw. Malayang sumayaw. Malayang lumundag. Malayang lumipad. Malayang sumigaw. Oh! Malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Amen. Sige po, once more. Okay. Sumigaw, malaya. Malayang sumigaw. Oh! Malayang sumayaw. Malayang lumutang. Malayang lumipad. Malayang sumigaw. Oh! Malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanas. Kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos ay aking Kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Amen! Hallelujah! Malakpak ang lahat ng pinalaya. Hallelujah! Sabihin nyo sa kaliwa, sa kanan. Sabihin sa kanya, pinalaya ka na ni Jesus. Sa kabila, pinalaya ka na ni Jesus. Sa likod, pinalaya ka na ni Jesus. Amen. Malaya na tayo sa sakit, karamdaman. Amen. Amen. Praise God. Galaw nyo katawan nyo. Sabihin nyo, thank you Lord, I am healed. I am blessed. I'm anointed. I'm forgiven. I'm delivered. Yes, hallelujah. Po, maupo tayong lahat. Amen. Lord. Amen. Sige po, maupo tayo saglit. Tayo dumako sa isang gawain. Sister Iyay. Hello, mic test. Amen. Tayo po ba ay lumaya na? Ang sabi po kanina sa salita ng Panginoon, hindi daw po kuripot ang mga anak ng Diyos. Tama po ba? Amen. So ngayon po nadako tayo sa pagbibigay. So, wait lang, hinga lang ako. Lumundag ako kanina. Ayan. So praise God kasi ito na naman po, we have another opportunity para magbigay sa Panginoon at ibalik sa Kanya kung ano talaga yung nararapat sa Kanya. Amen? So bago po natin ihanda yung mga handog natin, gusto ko lang pong i-share itong story na to dahil last week, may mga nakausap ako na mga young pro, ganyan, dito sa church. And we actually talk about how tithing changed our lives. So, it really changed our lives. Kasi, nung nagsha-sharing kami ng mga experiences namin, sabi namin, ngayon, you can already afford yung hindi mo na-afford last year or 2 years ago. Hindi mo mai-imagine na yung kalagayan mo ngayon is far better than what you are 5 years ago or 3 years ago or even 2 months ago. Dahil yon sa tithing. Alam niyo po,
when I was in Japan as a teacher, kasi alam naman po natin kung magkano po yung sinasahod ng mga teacher dito sa Pilipinas. Tama po. And kapag pumunta ka sa abroad, possible po na mag-triple, mag-4 times, mag-increase yung sahod mo. And when I was there, lumaki yung sahod, ibig sabihin, lumaki din ang tithes. Tama. And sa akin, bilang Kristiyano ko mula pagkabata hanggang ngayon, nasa system ko na ang pagbibigay. Kumbaga yung tithes talaga andyan na eh. Tinuturo na yan. But you know, napaalala sa akin ng Panginoon when I was still teaching abroad, nung malaki na yung sahod ko, sabi ko, parang every time na binibigay ko siya, yes, the obedience is there. Kumbaga binibigay ko siya, pero there's something in my heart na sabi ko, parang parang ang laki na nito, parang pwede ko na itong ipadala. Alam mo yon? Kumbaga, I am being obedient, but yung heart ko, parang nababawasan, yung feeling ko nabawasan ako. Alam niyo po, sino po nakakaranas nun or nakaranas nun? Honestly speaking, sabi ko, sa life ko ngayon, kaya pala, nung nandun ako sa ibang bansa, kumbaga, ganun yung old mindset ko dahil nga, mas malaki na, mas kumita na, feeling ko nababawasan na. Kasi, alam niyo po kung bakit? Because I feel like, ako yung naghirap doon. Kumbaga, feeling ko sa akin yon, binibigyan ko ang Panginoon. Which is really hindi ganun eh. Tithing is binabalik mo talaga sa Panginoon because first of all, siya ang nagbigay nun. 100% nang mayroon kayo, it's not by your own might or your knowledge, your wisdom, your power. It is from the Lord, 100%. And alam niya po ang binibigay niya. Ang inaas lang sa atin ng Panginoon is just 10%. 10% dun sa 100% na binigay niya. And for some of us, feeling natin it's difficult, tama. Minsan, mahirap siyang gawin. Parang ang hirap, feeling natin nababawasan tayo. You know what? Ang nagpabago talaga sa sa that mindset that I had was really an encounter with the Lord. Kasi pag naranasan mo na, every Sunday naririnig natin, magbigay kayo, ibalik nyo sa Panginoon. Pero there are some of us who are still not doing it. And I always say na, sabi ko, pag nag-uusap kami ni Shalem, alam mo, hindi mo talaga madidiktahan ng tao na magbigay sa Panginoon or magbalik sa Panginoon because it is a personal encounter. And I pray na bawat isa sa atin, magkaroon ng ganong encounter na pinalaya ng Panginoon from a poor mindset into a kingdom mindset. And yung kingdom mindset na yon is to please the Lord through giving back what is due to Him. Amen? So katulad ng sinabi ng Panginoon, sabi ng word kanina, number 1, plant a good seed because in due time you will reap what you sow. And katulad ng pinag-uusapan namin ng mga young pro last week, we are already reaping what we sow. And I pray and I believe na bawat isa sa atin, in the coming days, in the next few years, sa mga generations to come, kung ano ang itinanim mo sa Panginoon, kung ano ang ibinalik mo, you will harvest. Amen. Hindi lang po kayo, but pati yung mga generations na susunod sa inyo. Amen. So, sige po, ilabas po natin ang ating mga tithes and offering. At tayo po mag-pray. Yes, so Father, maraming salamat, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, sa another opportunity, Panginoon, ay binigay niyo sa amin para maibalik kung ano ang nararapat sa inyo, Panginoon. Lord, maraming salamat that you are the one who is changing our poor mindset into a kingdom mindset, O God, because that is what we have to do, O God. That our obedience, Panginoon, is not enough, but Lord, yung pinaka-importante ay yung puso namin, Panginoon, na handang magbigay sa'yo at puso na may peace, Lord God, and trust, confidence that you are the one who will give back, Panginoon, you are the one who will provide, you are the one who will heal
heal us from any sickness or diseases, Panginoon. At kayo ang siyang magproprotekta, Panginoon, sa bawat isa sa pinagkukunan namin ng aming mga pangangailangan, Panginoon. Lord, we trust in your ways, O God, and we know na kayo ang siyang kasama namin, Lord God, sa lahat ng aming gagawin, sa lahat ng aming pupuntahan. Maraming salamat, Panginoon, that each of us, O God, na magbibigay ngayon, have already had this encounter with you, Panginoon, that will change our lives forever. We just want to give you back the praises, the glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Habang tayo nagbibigay, ay wala tang mag-special number. Ako na kaya. Amen. Pwede naman, ano? Sige po. Palapakan natin si Lord. Amen. Asan si Will? Will? Si Brother Will. Gitara ka. Bigyan natin kay Lord ang lahat ng papuri. Sa A. Habulin mo na lang. Lahat ng papuri, lahat ng pagsamba, ibibigay sa iyo, Panginoong Jesus, pagkat dakila ka. Ang buhay ko't lakas na iyong ibinigay, ibibigay sa iyo, Panginoong Jesus, pagkat dakila ka. Lahat ng papuri, lahat ng pagsamba, ibibigay sa iyo, Panginoong Jesus, pagkat dakila ka. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Dakila ang Diyos. Amen. Praise God. Amen. Sige po, tinatawagan natin yung ating mga usher rep. Amen. Sige po, bago tayo dumako sa ating Holy Communion, basahin ko lang po ang 1 Corinthians 11:23. Ano pong sabi sa sulat ni Pablo sa taga-Korinto? Sapagkat ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon. Tumanggap si Pablo ng mensahe, ng turo mula sa Diyos. Ibinibigay naman sa atin. Noong gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay. Nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon. At sinabi, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So gagawin po natin itong Holy Communion bilang pag-alaala sa ating Panginoong Hesus. Matapos magapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. So nandun pa rin po yung talagang sa pagpapartake ng bread at ng pag-inom ng juice, simbolo ng dugo ng Panginoon, ay aalalahanin natin yung ginawa ng Panginoon. Kaya ito pong Holy Communion, ginagawa natin once a month bilang as a remembrance sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. No po? At ito isang sakramento, isang sagrado na gagawin natin bilang pag-aalaala sa Kanya. No? So at ang sabi po naman kasunod, bago tayo makibahagi sa banal na hapunan, tiyakin natin sa sarili natin na tayo ay nakahingi ng tawad sa Panginoon katulad ng ginawa natin kanina. Kasi pagka ginagawa natin ito, katulad ng iba, linggo-linggo, basta nag-Holy Communion, at hindi sinisiyasat ang sarili, no? Hindi nagbabalik loob sa Diyos o nagsisisi ng kasalanan, siya'y kumukuha ng hatol sa kanyang
buhay, no? Dahil paulit-ulit niya itong ginagawa na parang ritual at walang kabuluhan. Pero tayo, gagawin po natin ito bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon. Ano po? Tayo mag-pray. Lord, i-bless niyo po ang bread, simbolo ng iyong katawan na nabayubay sa krus, at ang juice, simbolo ng iyong dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo upang maglinis ng aming makasalanan. Pagpalain niyo po ito, magbigay kalusugan, lakas, kagalingan ng aming katawang lupa. Salamat po, Ama. In Jesus' name, this we pray. Amen. Sige po, kumuha po ng bread and thank you, ate. Kung meron po kayo, hawakan nyo muna po, sabay-sabay tayo, at tumayo habang tayo umaawit. Amen. Sige po, umawit tayo sa Panginoon. Sige po, awitin natin. Ito ang tinapay ng buhay. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, makibahagi. Ito ang tinapay. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo't makiisa. Yan ang katawang binayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Taas po natin ang ating mga tinapay o ang ostyo, simbolo ng katawan ng Panginoon. Father God in heaven, narito po ang tinapay, simbolo ng katawan ng aming Panginoong Hesus na nabayubay sa krus 2,000 taon na nakararaan upang kami tubusin sa kasalanan, pagalingin ang aming makaramdaman at sakit. Salamat Panginoon, inaalaala po namin ang ginawa mo sa krus. At tunay na ang tinapay na ito ay magbibigay ng kagalingan sa aming katawang lupa, kalakasan na ito'y simbolo ng iyong katawang binabayubay sa krus na sa mga sugat mong tinaglay, pinagaling mo na kami. Salamat po Ama, in Jesus' name this we pray. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Ito ang saro ng bagong tipan, awitin natin. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makiisa. Yan ang dugong dumanang upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigil. Father God in heaven, salamat Lord sapagkat sa dugo ng Panginoong Hesus na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, ang aming makasalanan ay nahugasan na, napatawad na. Salamat Panginoon, ang Diyos na ito'y aming inumin, simbolo ng dugo na aming Panginoong Hesus na patuloy na naglilinis na aming makasalanan. Ito po aming panalangin. Amen. Inumin natin lahat.
Thank you, Kuya. Sige po, ipasa nyo lang pakanan, pakaliwa at kukunin muli ng ating Asherep. Praise God. Manatili tayo sa diwa ng prayer. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us in Jesus' name. Amen. Ayan. Sige po, maupo muna ang bawat isa. At tayo madako sa mahalaga announcement. Amen. Nadako po tayo sa ating announcement. So, para po ngayong week, yan. So, we are inviting po every part po ng ministry. So, open po siya sa lahat ng ministry natin sa church. So, magkakaroon po tayo ng worship symposium sa darating pong July 13, 8 a.m. po dito po sa ating worship hall sa next Saturday po. So, pwede na po kayo mag-pre-registration po. Sa akin po, pwede na po kayo magpalista and meron po tayong registration fee na 300 pesos po. Meron po tayong guest speaker, si Bishop Juvie and Pastora Nina. Yan. So, para po sa ating online program, so, starting po ngayong July, ito na po yung bago po nating online program sa ating Facebook page. Ang ating Speak Live, every first and third Monday na lang po siya. And then ang ating Prayer Matters, every second and fourth Monday. Yan po. Para po sa mga gusto pong mag-share po ng kanilang mga live testimony, pwede nyo pong lapitan si Sister Mariel and Brother Henrik po para po magkaroon po ng schedule po para sa recording. Yan. For our spiritual feeding po, every Tuesday, 8 p.m. via Zoom. Then, Tinig ng Pag-asa, every Thursday, 7:30. Then, midweek service po, every Wednesday, 7 p.m. And then, soaking po, every Friday, 7:30 p.m. Yan. Ito pang ating mga online gatherings po ng fathers, mothers, and pastors every Mondays to Saturday po. Yan, wag po natin kalimutang i-like, i-follow, and subscribe ang ating Facebook page and ating YouTube channel po. Amen. Tayo pong lahat ay inainahan ko po pala ang ating mga July celebrants po. Sorry po. Yan, ini-invite po namin lahat sila sa harapan para po mapag-pray po ni Pastora. Ni Reb Estela po. May birthday po ng July. Sige po. Lahat po na may birthday ng July at saka anniversary ng kasal, meron. May anniversary ng kasal. Ayan, mga July, sila Arlene, Sinet. Ayan. Ayan. O si Mamita, July din pala. Si Will, aba? Sige po, wala na. Okay. Tuon po natin lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, salamat. Hindi lamang physical birthday ang aming naranasan sa mundong ito, kundi ang spiritual birthday namin sa iyo, na ipinanganak kaming muli sa espiritu at katotohanan ng iyong salita, ng iyong spiritu. Lord, I pray na sa kaarawan po at nagdaan ng kaarawan ng iyong mga anak, Lord, I release your blessing upon them, your favor, even a good, satisfied, long life, Lord, in Jesus' name. Lord, I declare and I release your provision to flow and manifested upon their lives. Lumalim pa ang kanilang relasyon sa iyo at pananampalataya. I-bless niyo po ang mga batang ito, Lord. Sila'y maglingkod sa iyo, lumaking mabutit, matalino, magaling na bata sa pangalan ng Panginoong Yesus. At Lord, ang mga anak niyo pong ito, Lord, as they celebrate, O God, their birthday, Lord, ikaw maparangalan, maluwalhati, and I release your blessing upon their lives, favor upon favor, O God, in the name of Jesus. Salamat, nakikigala kami sa kanila pong kaarawan, at ikaw ang patuloy na maitaas, maluwalhati, sa pangalan ng Panginoong Hesus sa kanilang mga buhay. We thank you, Father, we honor you, and grant unto them whatever the deepest desires of their heart, O God, in Jesus' name. This we pray. Amen! Happy birthday! Oh, birthday rin ba ng mga batang to? Aba. Oh, tanggapin nyo yung, ayun.
Oh, birthday pala eh. Birthday. Happy birthday. Oh. Happy birthday Oh, compress po, compress. Pipicturean kayo. You. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Doon sa harap, mga bata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amen. God bless you all. Happy birthday. Oh, happy birthday. Oh, buwan. Pastor yung paglaki. Anointed. Amen, amen. So, purin po ang Diyos ngayong umagang ito. Yun po, yung ating sagana at Paranaque, yung mga music nyo at dance, iwan nyo na po yung mga name nila para ma-ready na po natin yung mga IDs nila sa Saturday na po yun. No? At Batulao, Asagana, Paranaque, at saka Camellia. Yan, yung ating sa Worship Symposium. No? Maganda po ito para sa mga worship, po natin ito. Once a year lang po natin ito ginaganap. At yung speaker po natin dito, nagturo na rin sila rito. Yan po yung mga spiritual son and daughter ko na mag-asawa ngayon. Fruitful ang ministry nila, malawak din, malaki. No? Kaya mabe-bless po tayo sa kanila. Mga worshiper din po ito, mag-asawang ito. At gifted sila sa mga deliverance. No? So, ayan. Amen. Tumayo ang bawat isa para sa ating panghuling prayer. Ayan. So, ibalik natin kay Lord ang lahat ng pasasalamat, ang papuri. Umawi tayo sa Panginoon. Sige po, awitan natin muli ang Diyos. Ibalik natin sa Kanya ang lahat ng papuri at pasasalamat. No? Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat. Amen. Baksa. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Purihin natin ang Panginoon. Thank you, Jesus. Father God, Lord, we thank you, Lord, for today, O God.
Lord, salamat po, O God, sa buhay ng bawat isa, O God. Salamat po, Lord, sa iyong salita, O God, na ibinigay mo sa araw na ito, O God. Lord, we pray, O God, na hayaan mo po na ang salita na ito, O God, ay patuloy na magrema sa aming mga puso, Panginoon. Lord, na maging gabay po ng bawat isa, O God, Yes, Lord, sa bawat lakad ng aming buhay, O God. And Lord, sa anak mo po na ginamit, Lord, sa oras na ito, O God, sa umagang ito as your mouthpiece, O God. Lord, we pray, O God, na ibalik mo po, O God, ang lakas na nawala sa kanya, O God, at patuloy mo po siya, O God, na pagpalain, Panginoon. Continue to anoint him, O God. And Lord, salamat po, O God, sa araw na ito, O God. Lord, as we depart from this place, O God, we pray, O God, na patuloy, O God, na ang puso namin ay magalak, O God. At Lord, tunay nga, O God, salamat, O God, sa amin pong pag-uwi, sa aming pansamantalang tahanan, O God. Patuloy mo kaming iingatan, O God. At Lord, patuloy na, Lord, ang excitement ay mananatili sa puso namin, O God, para sa iyong mga gawain, O God. We thank you, Lord. We praise you in Jesus' name. Amen. Amen, amen. Maupo po sandali ang lahat. At ayan, end na yung